yung kaibigan ko. Ito po bagong member natin. So, ito po yung sumunod. Yung nakakulay puti. Mukha po siyang multo na. So, Enia Diaz. At ito po nga pala sneak peek ng aking bagong animation. Naabuti po na isang linggo bago matapos. Stop po muna natin record. Ito po. It starts